hangin mo da. Ay naman yung hangin po tama kay makaran. Bakit tama kaya pwedeng munta para mga tao kasi abalitan ko yung barangay community. At tayo shawarmahan house. Shawarma house. So balita ko yaman kami. So talag tayo yan. Tara, ay tara. Ay abili mo da. Pag pwede ko yung shawarma. Oo nga, o, di ba? Oo. Uy, malaksikan. May kapatid na pangukot. Abi wala man. Kilas kaya kasi kiling-kiling ko na ngayon. Lalo ko ito. Lalo ngayon wala ko kinas-kiling. Ay, tama. Tama yun. Ay! So, tanong kayo go, 20 shawarma house. Oy, balita ka niya, magkanukin. Yes, takban namin produkto na din. Parang ano produkto. Shawarma, chicken shawarma, shawarma. Oh, may shawarma na rin. Hindi ka man niya, magkanukin mo niya, takman may manyaman. Kaya pinitomato shawarma. Oo, tomato. Nanong una mo? Aqua, ating Big shawarma. Shawarma. Shawarma chicken regular. And shawarma. Namburi mo takman. Mag-mix ka. Tsunakin, mix. Big shawarma. Oy, kanana. Here. Nagumuhan eh. Nagumuhan eh. Gusto, mister. Ay, yung Arabian ka na lang, bestseller daw. Ang takpan tayo rin. Takman niyo ba yung Arabian? Very regular. Yung Arabian. Shawarma chicken Arabian. Wala kapit na din. Baka nakasumubo. Baka na napasok sa mura yung sosyal. Matamama yung sosyal kay shawarma. Baka yun yung sosyal. Sosyal yan po yan, de. Sosyal. Baka na ano po ng kalulupad. Ang dalupa na kadalupad. Maranong ka po. Maranong ka. May lalong papilbihin na. Manya-manya mo da. Takman tayong beef shawarma. Parang salamin. Rapper. Anong i-rate na ba kung i-rate? Nung i-rate mo yan, 1 to 10 plan niya. 1 is the lowest, 10 is the highest. Shawarma chicken Wait mo. Arabia. Arabia is 10 na akin. Okay. Okay. Hindi mo i-rate yun yung 1 to 10 is 10.5. Lampas sa bang 10. Nanyaman niya na. 4 na. Uy, may takpan. Kasi nga po ng palit ang puro-puro. Hindi mo ka papalit. Pwede naman nila, di ba? Ah! Naman! Nanyaman na. Ay, naman yung takpan sa kanya. Ay! Naman! Okay, basta. Shake me. Shake me. Shake to, shake. Shake me. Shake pa? Shake pa yun. Shake. Yeah, shake. Shake me. Punta ka makasya. Baka shake me. Baka shake me. Ano ba yung katawag mo? Shake me, ano ko? Baka shake me. Sir, may tag kayo po? May tag kayo po? Pag-check po yung picture. Takmayan me. Ini ba ba shake? Talo ba yung pulok mo? O, tapan niya tayo. Oy, located at Baliti, Singapore, Fernando, Pampanga. Boss, ano tawag
shake. Salad. Shawarma salad. Shawarma salad. Mayra. Os, baka na yung mga shawarma salad ng sosyal. Sosyal. May na yung signal? Ayan, sa baba niyan. Anong dalupan? Ang dalupan. Yeah. Naburyanan mo. Dalupan niya. Malama. Ay, kailangan natin. Ay, malaki. Naman. Manyaman niya. Siyempre, Supreme Price is approaching. Lutag siya. Budang, Supreme Price is approaching. Botang pakang nini-cater niya. Ah, Ala, tumitang. Tsaka may cellphone ko din. Ito, ano yung beef niya? Opo. Beef, onion, at sumon. cabbage, Sab. tomato. Talo may baini me. Tikun check. Ay, ito meron din budang ng ganyan. Oh! Oh, Budang. Dito sa Supreme 5. Price is approaching. Yeah. I told you. Takman din eh. Tignan mo. So, Tag siya. guys. Sige, punta na lakman din. Oh. Ayun, pag shake. Ano yung sa shake yan? Si Price siya yan. Hindi, hindi yun. Ito na. Ano yung kanyan? Ay, ito. Nakatag ka. No. Click mo yun. Oh, yun po yun sa inyo, di ba? Oo. Oh, natag po kayo. Di ba wala? Kayo. Aliwayan kayo. Si Price is papagundaki. Ano ba yan? Sabi yan. Send nyo na lang yan sa amin, sir. Para bukas. Kanyaman yan. Bukas. Oh, another shake meal. Sarap pa. Takot ganyan ako yan. Kini kayong babo. Kini kayong babo. Uy, manyaman. Takot ganyan panay na kayo. Suta Baliti, City of San Fernando, Pampanga, King Highway. Ox, meron tayong announcement. Ano yon? Sabi ka dito, check this out. Shawarmatics, plan your day. Mark your calendar, guys, because this coming Wednesday, September 23, 2020, Nakakula-gula pa mo pa. we're gonna be celebrating the National Day of Kingdom of Saudi Arabia. Wow! So anong meron? Magkakaroon tayo ng you're given so much to us, and it's time for us to give back, because guys, your song is special. Dahil special po kayo dito sa ano pangalan? Calm shawarma. Gal 23 Shawarma. House. Magbibigay po kami ng 23 pesos discount sa lahat ng mga products natin. Wow! Wala tayong mga kamay! Okay, man. This coming Wednesday na po yan, September. Bukas. Bukas na po yan, September 23. Mark your calendar, guys. Anong oras po? Anytime. Anytime po. O bukas, ha? Anong oras tayo nag-start? Nag-open? Anong oras? 9 to 8 a.m. to 8. 8 p.m. So, pupunta po kami dito. Bukas dadaan po kami, ha? Siyempre, look for Sir Christian. Eto, Sir Christian. Tawagan na. Okay tayo, Sir Christian. Tawagan na Sir Christian. May kalimutan, Sir Christian. Ayan. So, Sir Christian, itakta mo. Doon ka rin lang ang pura yung branches yun. Correct. Apalit at ilang pong branch apalit. Doon ka rin po exactly. Agli, ulitin natin yung Suri, Sir. Kung tanong pa yung naman people. Pero pwede may nakoy tayo. O, tanto kung doon pa yung harap niya. Ano yan? Makanya na rin burrito rin manuling-nuling. Kaya kanan, alam ko sa mga kaya. So, first branch, we have apalit. Saan po ba na sa apalit, sir? Premier Hospital sa harap mo. Tapos ito, yung pangalawa. Walili branch, no? At ang pangatlo, Mexico, Pampanga. Refill, gas station. Tapos pang-apat, Tatlo pala. abangan niyo po yung pang-apat. Saan yan?
Malapit yan. Malay mo. So ano meron bukas ulit sa lahat ng branches? Ayun, meron po kayo 23 pesos discount sa lahat po ng mga products, sa lahat po ng mga shawarma order nyo. Dahil a National Day of the Kingdom of Saudi so Arabia. ibig sabihin, si Sir Christian, may lahi po ba kayo? Wala po. Ah, wala. Si Budang po may Kasi lahi. pag out yung iba kasi, halimbawa, Katulad ako, may lahi ako. Ang lolo ko Kastila, tapos yung lola ko Pilipino. So, may mix ako. Ikaw anong lahi mo? pagka na, Sir, medyo tabi-tabi na. Di pa magaling ko lang. di ba itong lahi-lahi? Naano na rin? Si Mano, si Mano, Taga Hong Kong yan. tapos tama mo. Taga Boys, Korea yan. new offer. Opo ng Yung Piyabi. tata mo taga Korea, Mano taga Hong Kong. Ano sa kapilay? Mantisel. Nano? Kurikong. O tapos, o nung halimbawa, Bumbay-Bumbay. diba? Bumbay-Bumbay. O Japan si Mamo. Tapos, Talan mo pa lang, boys. Bumbay. Talan mo pa lang. Oh, nalo na ako siya ta. Ma, Bumbay. alang boys. Maniel. So guys, once again guys Kunin tomorrow mo na tayo. po yan, mark your calendar. Siyempre guys, lapit po kayo, papakita po namin, malapit. Ito, lapit mo yun. Yung mga putang po namin. Ito yung Supreme Fries. Fries. Lapit po namin. Supreme Fries, ayan po, ayan, ha? At yung Masarap. bacon on the At syempre, ito yung Shake Me. Ayan, pag hindi pa na-shake, ayan siya. Chicken salad Chicken yan. salad. Pag na-shake na siya, ito siya. Beef salad yan guys. Ayan, ganun siya. Tikman pa natin. Uritain niya. Kunin mo yung budang pa yan. Hindi ka na kaya? Ano po ito? Ano ko biya sa mga? Yung chicken Arabian. Bestseller daw yung mga chicken Arabian best. Ganun din. So authentic pala siya. Best. Authentic recipe from Saudi Arabia guys. Mahal nung gagawin sa Saudi Arabia, mahal mo naman. Ayun yung mga shawarma. Tingnan mo daw yung mga shawarma nila. Ano yun yan? Ito po. Ito po yung Arabian. Tapos yung... Oh, sige sir. Kailan niya sir? Oh, tingnan mo daw yan, sabi ni sir. Subuanan mo yung ano, sir. Sir, subuanan niya sir. Sir, pasubuan. Pasubuanan ako sir. Subuanan ka sir. Ano din yung shawarma? Last 23 shawarma. Oy, huwag yung napisila ni sir. Subuanan mo eh. Po, subuanan mo eh. May kaliwan niya yung boss. May dip-dip talaga siya. Nakalawan din. Hindi na nagsalita. Hindi mo na nakaka. Hindi mo makapanyalita. Buta ko sobra kanya. May lakot yung smoke ko eh. Kar? Ano mo rin? Lapit mo. Kung menu dabi. Kumain mo si Mama. Wala na nga mag-sinulipin sauce. Kaya mo niya. Authentic po yung sauce na galing pa po ng Saudi. Mumuran.
Oy guys, ha? Nakikita niyo ba yan? Yan yung symbol ng ano? Dito sa Saudi Arabia, ayan. Kingdom Tower. Ay, dito. Ara-ala, shawarma. Hop. Kaya guys, ha? Kung nilus pa po baliti, ayan sa Kingdom Shawarma House, ha? Bukas. May discount, bukas. Bukas at yung discount niya. Tayo, ha? Walang daan. Walang nga. Kapangas! Kanina yung daan mo taas niya, kamtaan tayo, hanyaman ka mo kanyaman sa warma kayo na. Tayo. Aking isang... Manyaman ka. Aking isang kayo takman tayo pa sa... From 9 a.m. to 8 p.m. Ang pasipusan ng number ng Shawarma House. Mga Shawarma dyan. Kita kayong kubaliti at nga mo rin at makapalit. Mexico. Bukas guys ha, mark your calendar, 9 a.m. to 8. Ay, 9 a.m. to 8 p.m. Kaya paras. Kaya paras. Maparas pa. It's so much. God, for anything shawarma.